Hello. Indungalang using ke kakedaralo banadwan mo King Diyos kailangan Ave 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 Maria Ave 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 Maria panalangin niya bansaming beitan at ding sablang bansa diyan mong kapayapan Ave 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 Maria Ave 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 Maria. King lagyan pa po ng anak po ng Espiritu Santo. Amen. Pamanising kasalanan. Ginoong pong Yesu Kristo, Diyos ang pong taong totoo, makirapat mga timbos ka ako. Diyan mi pong mabikilan masakit kilog mi, sablang salang depat mi. Uling ka Diyos ming lakos kaluguran, mga pailalo kisablang nano. Inyapin po tatanto kayang matibe, kinakemi mampaliwas, mga mikasala kaya ka. Nasokon mo kami, kay malagrasya mo, ang pong ilisya kong rayoy, sablang makawili kayong pamikasala mi. Tatanto ko pong magkumpisa lang pong daptaning utos at parusa ng Padreng kalali mo. Kinsablang kasalanan na depat mi. Ba't nga daw ngayon ay awad mo pong patawad kaya ka? Tilaan man wala akong may masakit salanan patawaran. Pauli na yung pamilasa at pangamatim king krus siya nasa. Inobos niyan mo po rin ng labi. Manangkas na yung asbok ming kapuriang kaya ka. Diyos sumikang sumawag kaya Kiraplan kaya pong sopang ginoo ko. Ligay king ikpa, ligay king anak, ligay king Espiritu Santo. Di mo po sa jarang ligay, ba't kung kamumulan, ngeni at kapilan man, manggamang king alanang gaya nasa. Pantaya. Sasalpan tayo king Diyos, pang mga ngawakin ba naman po kilabuan. Sasalpan tayo na kuman king anak ng bugtong sa Kristong ginutam. Kiglioli langanin banal Espiritu Santo, may baitya ka Santa Maria ang Birhen. Inasayaw utos ng Poncio Pilato, pinakuri king cross, mete yakikot de, tinipay karing mete. King Katngaldos, hindi ang medye, pepayta siya ba no makalukulok ko na ng Diyos, ikpang mayupayan totoo. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, iba't mo kung karing mabiyem, kung karing may amate. Sasalpan tayo kung ng Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika. Himpam sa Magdarin Santos, himpang patawad na rin kasalanan. Pangasubli ng may biya katawon, di sa blantaw, ang poking biya lanangga. Amen. Ikpami at subanwa, misambaning lagyo mo. Datang kaya kami kariyan mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisuli pantiban mo. Ika kanad may kangaldoldoy, di po kaya kami kangaldol ngayon. Ang po ni patawad mo kaya kami, di salam kaya ka. Anting pamatawad mi, karing may kasala kaya kami. Kaya po paisawal kintokso, nanay-kabos mo kami, kasablang marok. Amen. Papo Mariamit mo king grasyeng ginotso kaya ka. Ang kakaring sablang babay, nga niya pa naman, yung buwaning at siyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan, ngeni at ng oras ning kamatayan ni. Amen. Papo Mariamit mo king grasyeng ginotso kaya ka. Nung kakaring sablang babay, na niya pa naman, yung buwaning at siyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan, ngeni at ng oras ning kamatayan ni. Amen. Papo Mariamit mo king grasyeng ginotso kaya ka. Nung kakaring sablang babay, na niya pa naman, yung buwaning at siyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan, ngeni at ng oras ning kamatayan ni. Amen. Ligay king ikpa, ligay king anak, ligay king Espiritu Santo. Timopoy sa jarang ligay, ba't kung kamamulan, ngeni at kapilan man manggamang king alanang gaya nasa. Jesus ko, Patawaran mo rin kasalanan mi. Ligtas si Kepo, kung napiling impyerno.
Yuli mga sa puligay, banwar, sa blang kaladwa. Lalo na retang mahailangan king kekang pakalolo. Santissimo Cristo del Perdón. Pakaluluan niyo kaya nga po. Maligangin do at reyna ni Santissimo Rosario na Nabal de Angeles. Ipanalangin mo kaya nga May po. payang Senyor Santo Niño. Bendisyonan mo kaya nga po. Patulunan niyo po nga po San Jose. Ang tabayanan niyo kaya nga po. Panaligan min talatay da Banal Espiritu. Kaya kake po manali. Ngayon po pigunaman tala rin mga misterios ng sala. Ing mo muna misterios ng sala, yung pangabinyag ng Jesus, igpami at subanwa, misamba ng lagyo mo. Datang kaya kaming karyan mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ika ka nanmig nga doldo, ibe po kaya kami nga do ngayon eh. Ang po ni patawad mo kaya kami, dit sala mi kaya ka. Anting pa matawad mi, karing mi kasala kaya kami. Eh, kaya po pa isaul kintokso, no na ikabos mo kami, kasablang marok, amen. Bapo Mariamit mo, king grasyeng, ginootso kaya ka. Nung kakaring sablang babay, no niya pa naman, imbuhan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang doon ni Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan ni, Bapo amen. Mariamit mo, king grasyeng, ginootso kaya ka. Nung kakaring sablang babay, no niya pa naman, imbuhan ng atyan mo, Santa Jesus. Maria, ang doon ni Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan ni, amen. Bapo Mariamit mo, king grasyeng, ginootso kaya ka. Nung kakaring sablang babay, no niya pa naman, imbuhan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang doon ni Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan ni, amen. Bapo Mariamit mo, king grasyeng, ginootso kaya ka. Nung kakaring sablang babay, no niya pa naman, imbuhan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang doon ni Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan ni, amen. Bapo Mariamit mo, king grasyeng, ginootso kaya ka. Nung kakaring sablang babay, no niya pa naman, imbuhan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang doon ni Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan ni, amen. Bapo Mariamit mo, king grasyeng, ginootso kaya ka. Nung kakaring sablang babay, no niya pa naman, imbuhan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang doon ni Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan ni, amen. Bapo Mariamit mo, king grasyeng, ginootso kaya ka. Nung kakaring sablang babay, no niya pa naman, imbuhan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang doon ni Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan ni, amen. Bapo Mariamit mo, king grasyeng, ginootso kaya ka. Nung kakaring sablang babay, no niya pa naman, imbuhan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang doon ni Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan ni, amen. Bapo Mariamit mo, king grasyeng, ginootso kaya ka. Nung kakaring sablang babay, no niya pa naman, imbuhan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang doon ni Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan ni, amen. Bapo Mariamit mo, king grasyeng, ginootso kaya ka. Nung kakaring sablang babay, no niya pa naman, imbuhan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang doon ni Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan ni, Ligay amen. king Iba, ligay king Anak, ligay king Espiritu Santo. Tumokoy sa diyarang ligay, ba't kung kamumulan ngayon at kapilan man, manggamang kingalan ng gayanas. O Jesus ko, Patawaran mo rin kasalanan. Ligtas si kaya po, ingapin ng impyerno. Yuli mga sa puligay, banwarin sa blang kaladwa, lalong-lalo na retang mangailangan, kingkekang pakalolo. Santissimo Cristo del Perdón. Pakaluluan niyo kaya nga po. Nagangin doon Reyna Tric Santissimo Rosario, Nanaval de Angeles. Ipanalangin mo kaya nga Natulungan po. namin po nga po San Jose. Ang tabayanan mo kaya nga po. Ikadong misterios ning sala, ang pamumuha ng Jesus king kasal king Kana. Pamiatyo ka po kimbanon, samba nilagyo mo, datang kaya kami ang kaharian mo. Paminto ni loob mo, kaya tisuli pantibanoa. King kakanan mi king Aldoldo, biyan kaya kami king Aldongeni. Ampon ni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pa mo matawad mi, karimi kasala kaya kami.
Mga kay Paisaul, Tintukso, na naikabos mo kami, iksat lang Marok, amen. Bapo Maria, yung kapuking grasya, yung ginawa at ka. Nuang kakaransap lang babayin, wanya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan ni, amen. Bapo Maria, yung kapuking grasya, yung ginawa at ka. Nuang kakaransap lang babayin, wanya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at ng oras na ng kamatayan ni, amen. Bapo Maria, yung kapuking grasya, yung ginawa at ka. Nuang kakaransap lang babayin, wanya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at ng oras na ng kamatayan ni, amen. Bapo Maria, yung kapuking grasya, yung ginawa at ka. Nuang kakaransap lang babayin, wanya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at ng oras na ng kamatayan ni, amen. Bapo Maria, yung kapuking grasya, yung ginawa at ka. Nuang kakaransap lang babayin, wanya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at ng oras na ng kamatayan ni, amen. Bapo Maria, yung kapuking grasya, yung ginawa at ka. Nuang kakaransap lang babayin, wanya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at ng oras na ng kamatayan ni, amen. Bapo Maria, yung kapuking grasya, yung ginawa at ka. Nuang kakaransap lang babayin, wanya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at ng oras na ng kamatayan ni, amen. Bapo Maria, yung kapuking grasya, yung ginawa at ka. Nuang kakaransap lang babayin, wanya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at ng oras na ng kamatayan ni, amen. Bapo Maria, yung kapuking grasya, yung ginawa at ka. Nuang kakaransap lang babayin, wanya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at ng oras na ng kamatayan ni, amen. Bapo Maria, yung kapuking grasya, yung ginawa at ka. Nuang kakaransap lang babayin, wanya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon at ng oras na ng kamatayan ni, amen. Ligay king ikwa, ligay king anak, ligay king Espiritu Santo. Demoy sa jarang ligay, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alananga, amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Ligtas si kaya po, king apining impyerno. Yun yung mga sapo, ligay banuar, sablang kaladwa. Lalong-lalo na rin ang mangailangan king kaya kang pakalolo. Santissimo, Cristo del Perdon, Pakaluluan niyo kaya nga ligay po. gindo at reyna ng Santissimo Rosario na Baldiangiles. Ipanalangin mo kaya nga po. Atulunan mi pong absence. Ang tabayanan mo kaya po. Ikatlong misteryos na ning sala, ing pangpahayag king kariyan at awos para magbalik lo, tigpami at subanwa misamba ning lagyo mo. Datang kaya kani kariyan mong paminto ning lubong ket isuli pantibanwa. Ikaw may kaldol do, ibi po kaya kami kaldol ngeni. Ang po ni patawad mo kaya kami, din sada mi kaya ka. Anting pa matawad mi, karig mi kasala kaya kami.
Kaya po pa isaul kintukso no ni kabus mo kami kisablang marok amin. Bapo Maria, amit mo king grasya, yung Ginoo at ka. Nung kakaring sablang babay, no niya pa naman yung boning at siyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan. Ngayon at ng oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, amit mo king grasya, yung Ginoo at ka. Nung kakaring sablang babay, no niya pa naman yung boning at siyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan. Ngayon at ng oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, amit mo king grasya, yung Ginoo at ka. Nung kakaring sablang babay, no niya pa naman yung boning at siyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan. Ngayon at ng oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, amit mo king grasya, yung Ginoo at ka. Nung kakaring sablang babay, no niya pa naman yung boning at siyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan. Ngayon at ng oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, amit mo king grasya, yung Ginoo at ka. Nung kakaring sablang babay, no niya pa naman yung boning at siyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan. Ngayon at ng oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, amit mo king grasya, yung Ginoo at ka. Nung kakaring sablang babay, no niya pa naman yung boning at siyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan. Ngayon at ng oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, amit mo king grasya, yung Ginoo at ka. Nung kakaring sablang babay, no niya pa naman yung boning at siyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan. Ngayon at ng oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, amit mo king grasya, yung Ginoo at ka. Nung kakaring sablang babay, no niya pa naman yung boning at siyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan. Ngayon at ng oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, amit mo king grasya, yung Ginoo at ka. Nung kakaring sablang babay, no niya pa naman yung boning at siyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan. Ngayon at ng oras ng kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, amit mo king grasya, yung Ginoo at ka. Nung kakaring sablang babay, no niya pa naman yung boning at siyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan. Ngayon at ng oras ng kamatayan ni. Amen. Ligay king pa, ligay king anak, ligay king Espiritu Santo. Tumapoy sa jarang ligay, ba't kung kamumulan ngayon at kapilan man manggamang king alanang gaya na O asa. Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan ni. Ligtas si kaya po king at piling impyerno. Yuli mo ang sapo ligay banor sa blang kalatwa. Lalong-lalo na retang mailangan king kekang pakalolo. Santísimo Cristo del Perdón. Pakaluluan niya kaya nga po. Ligayang Hindu at Reyna ni Santísimo Rosario, Lanabal de Angeles. Ipanalangin mo kaya nga po. Matulunan mo pong nga po San Jose. Ang tabayanan mo kaya nga po. Pamanaluanas kening Ginoo. Pani at siyo kapugimbano ang samba nilagyo mo. Datang kaya kami ang kaharian mo, ni pamintuan ni lob mo, kaya ito sulit pantibano. King kakanan ni King Aldoldo, kaya kami King Aldo ngeni. Ang po ni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pa mamatawad mi ka ring mi kasala kaya kami. Mga im kaya pa isaul kintokso na naikabos mo kami iksak lang maro kami. Bapo Maria, mo kapuking grasya, yung ginawa at siyo kaya ka.
Nuwang kakarin sablang babae, no niya panamaning bunga ni nga mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at ing oras ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, ing mo kapuking grasya, ing ginawa ka. Nuwang kakarin sablang babae, no niya panamaning bunga ni nga mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at ing oras na ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, ing mo kapuking grasya, ing ginawa ka. Nuwang kakarin sablang babae, no niya panamaning bunga ni nga mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at ing oras na ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, ing mo kapuking grasya, ing ginawa ka. Nuwang kakarin sablang babae, no niya panamaning bunga ni nga mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at ing oras na ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, ing mo kapuking grasya, ing ginawa ka. Nuwang kakarin sablang babae, no niya panamaning bunga ni nga mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at ing oras na ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, ing mo kapuking grasya, ing ginawa ka. Nuwang kakarin sablang babae, no niya panamaning bunga ni nga mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at ing oras na ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, ing mo kapuking grasya, ing ginawa ka. Nuwang kakarin sablang babae, no niya panamaning bunga ni nga mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at ing oras na ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, ing mo kapuking grasya, ing ginawa ka. Nuwang kakarin sablang babae, no niya panamaning bunga ni nga mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at ing oras na ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, ing mo kapuking grasya, ing ginawa ka. Nuwang kakarin sablang babae, no niya panamaning bunga ni nga mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at ing oras na ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, ing mo kapuking grasya, ing ginawa ka. Nuwang kakarin sablang babae, no niya panamaning bunga ni nga mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at ing oras na ng kamatayan ni Amen. Ligay king ikpa, ligay king anak, ligay king Espiritu Santo. Timoy sa diyarang ligay, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan ni. Ligtas si Kepo, nga pinipierno. Yun yung mga sapo, ligay, banwa, risablang kalado. Lalong-lalo na rin ang mga inangan kikekang pakalolo. Santissimo Cristo del Perdón. Pakaluluan niyo kay Maligay Rampo. mundo at reyna ng Santissimo Rosario, lanabaldiangin. Ipanalangin mo kay Rampo. Pagkunanan mi pong absunose. Ang tabayanan mo kay Rampo. Pangatatag ng banal na Eucharistia, igpami at subanwa, misamba ng lagyo mo. Datang kaya kami kariyan mo, may paminto ng ilog mo, kaya tisulim pantibanwa. Yung kakanan may kingal doldo, di po kaya kami kingal dongin. Ang po ni patawad mo kaya kami, di sana mi kaya ka. Anting pa matawad mi, karing mi kasala kaya kami. Kaya po pa isaul kintoksong, nung ikabos mo kami, kisablang marok kami. Bapo Mariamit mo, king grasya yung ginawa kaya ka. Nung kakaring sablang babae, nung niya pa naman yung buning at siya, Yes. Sa tamaryain doon ng Diyos, si panalangin mo kaya pong makasalanan. Ngayon at ng oras ng kamatayan ni. Amen. Apo Mariamit mo, king grasya yung ginawa kaya ka. Nung kakaring sablang babae, nung niya pa naman yung buning at siya, Yes. Santa Maria, doon ng Diyos, si panalangin mo kaya pong makasalanan.
ngeni at ng oras ning kamatayan mi. Amen. Apo Maria, mit mo king grasyeng ginawa kaya ka, nung kakaring sablang babae, no niya panamahaning buning at tiyan mo, yes. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan, ngeni at ng oras ning kamatayan mi. Amen. Apo Maria, mit mo king grasyeng ginawa kaya ka, nung kakaring sablang babae, no niya panamahaning buning at tiyan mo, yes. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan, ngeni at ng oras ning kamatayan mi. Amen. Apo Maria, mit mo king grasyeng ginawa kaya ka, nung kakaring sablang babae, no niya panamahaning buning at tiyan mo, yes. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan, ngeni at ng oras ning kamatayan mi. Amen. Apo Maria, mit mo king grasyeng ginawa kaya ka, nung kakaring sablang babae, no niya panamahaning buning at tiyan mo, yes. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan, ngeni at ng oras ning kamatayan mi. Amen. Apo Maria, mit mo king grasyeng ginawa kaya ka, nung kakaring sablang babae, no niya panamahaning buning at tiyan mo, yes. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan, ngeni at ng oras ning kamatayan mi. Amen. Apo Maria, mit mo king grasyeng ginawa kaya ka, nung kakaring sablang babae, no niya panamahaning buning at tiyan mo, yes. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan, ngeni at ng oras ning kamatayan mi. Amen. Apo Maria, mit mo king grasyeng ginawa kaya ka, nung kakaring sablang babae, no niya panamahaning buning at tiyan mo, yes. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan, ngeni at ng oras ning kamatayan mi. Amen. Apo Maria, mit mo king grasyeng ginawa kaya ka, nung kakaring sablang babae, no niya panamahaning buning at tiyan mo, yes. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaya pong makasalanan, ngeni at ng oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king pa, ligay king anak, ligay king Espiritu Santo. Timo po sa jarang ligay, ba't ng kamumulan, ngeni at kapilan man manggamang king alanang O gayanasa. Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan ni. Ligtas si Kepo, nga pinimpyerno. Yuli mo nga sa puligay, banuari sa blang kaladwa. Lalong-lalo na ret ang mailangan king kerang pakalolo. Pakaluluan niyo kaya nga po. Dua trina ni Santissimo Rosario, lanabaldian. Ipanalangin mo kaya nga po. Katulunan mo po nga po sa Jose. Ang tabayanan mo kaya nga po. Bapo Reyna. Bapure na indong mapamakalolo, biyempo nyo mo, mga panaligan mi. Bapure na ikangausan mi, kampe palakuan ng anak ng Eva. Ikay pangis nawanan ming malalam, daralon kay pong mga tatangis, kiniking karina nilo. Nga manaray na patulunan mi, balikdan mo kami, karing mata mo mapamakalolo. Ang pono mapupos na, yung pangalako mo kaya sulit. Ipakit may kay kami, Jesus, sa bunga masampat ng adyan mo. O malugod, o mapamakalolo, Santa Maria Birhen na mayumo. Panalain mo kami, Santang Indunin Diyos. Bami po nga pangaituliran na bang nanimpera ako ng Iso Kristong ginutam. O Diyos ni malugod, ang Patimbukto mo nga ng kimbe na kamatayan at pangasubli ng mebye. Peke buta nang may pagkaram kaya kami nga bless ng biyela nangga. Datan mi sa po kinguli ng pamigaga na kami karimbanan mong misterios. Ning kasantu-santusan na Rosario ng Birhen Maria. Atuldan min daptan ng kalamnanda at lain nakamtan ng pangakura. Kinguli na mo rin Yesu Kristong ginumi anak mong mabibi at magari. Kambi mo ilan ng Espiritu Santo manggamang kingalan ang gayunasa. King lagyo ning igpampon nga anak po ng Espiritu Santo. Amen. Novena King Nuana Indu ning Santo Rosario.
kapanisyan, king lagyunig pa at ning anak at ning Espiritu Santo. Amen. Ginukong Heso Kristo, Diyos, 10 taon tutu, igpa ko at menapus ka ko. Makasiklod ko arap ning katas-katasan mong kadyosan, lalam ning maragnan mo ko kimbie iti o Ginong. Dapat patawaran mo ko para mga tulid kimbie alanganga. Sopan mo kong gawang kay imbie ko, meto nga mahulagang magdaon kapag larinang, king sablang kasalanan ko at ding sablang tao. Kaniting novena kang Maria Induming, Reyna ng Santo Rosario, sopan mo ko bang lalong milusok ilugod ko keka, at bang asoy wanda ka, kip may mong kalawsan na loob, dinan mo ko pong grasyang me at manatiling susuyo keka, at king anak mo ang gaking kamatayan, lalam ng kekang pamagnampon, ing kapamilataning kekang Santo Rosario, antimong anak ko malugod keka, manalig keng miras king kayaryan banwa, anong no ika ing reyna, at ing Kristo ya ing ari, manggamang king alanganga. Amen. memorare, ganakan yu sapo, King kapilam paman, e pamerandam o kabanal-banalan na Birhen Maria, ingating katauman, linapit pepayampon, menigapu at may nyawat king kekansao, imi pabusta niyang, ako metong apalpikasala, mesikan kulog, kaniting kapanwalan, lalapit ko kaya kayo, o indong Birhen, din Birhenes, kaya kayo ko po dururo, arap yuning ko darayeng, o indunin Diyos, iyo sa po pisawili, ding kakong amano, nune bagkus, malam mo pong pakirandam, mga apinyan man. Amen. kapitong Aldo, Reyna ning Santo Rosario, induning Filipinas, at patulunan ning Balenmi. Tatangalanda ka, makalibutad ka rin apostol, inyang imbanal espiritu, tinipaya, kingaske ng dilang api, ketang minunang diling Pentecoste, uling induna kang Jesus, indura ka naman ding apostol, at ning Santa Iglesia, ning kekang anak, ipamilatan mo ko, bang ako man sa maniluwa ko anyo, ing maging katoliko kin dapat at amano, pakyabutan mo kayang banal espiritu, hindi na ako sang sika na natetagan, milalad at mamingwa king kasalpantayanan. Kapilan man sa eko maging sangkan, ning pamikasala ring aliwa, nune ayagyag kong magkapilit magpakayap. King kapamilatan ng banal na espiritu, at tinggap ko king sakramento ning kumpil, maging larawan na ako sang mabye ning anak mong Iyesus. Kanita maging wagas kong uliran, king pangayaliwa, rampilobluban, din para kung tao. Amen. Gale, itaning hudiyang labwad, maragulyang tutupalad, uling karinya misapwak, ingindu ning Diyos anak. King kasalanan ng Eva, ditman bakas alakeya, o iti ingalang kalupa, ning kekang bie o Maria. Pudyan tayo, i Maria Santissima. Kapurian keka, kapurian o induming maligaya. Maria, indong malam, miras kekang kamatayan, e ulining kasalanan, nun ening grasya mong sakdal. Ginon Diyos ay babanwa, ke wiliyan ng kekang grasya, ding anghel tinubod nala, banbanwara ka idala. Pudyan tayo, i Maria Santissima. Kapurian keka, kapurian o induming maligaya. Yato malatine man, king ningning mo ampon linang, inya ing banwang kayarian, yapa ing tune mong lugal. Bayo ya minukyat banwa, ing Birhen na Santissima, karingalang metong gepa, ametong mosang reynara. Pudyan tayo, i Maria Santissima. Kapurian keka, kapurian o induming maligaya. Ing Diyos kayang pepaminto, ing mipok ka ketang trono,
ban paralpak king bitis mo, ing ligaya at ing yato. At reyna raka ring reyna raka ring kaladwa, at ika ing reyna banwa, reyna ka manggaman king alanganga. Pujan tayo, i Maria Santissima. Kapurian keka, kapurian o induming maligaya. Banwat yato magtingangas, king kaluklukan mong matas, mamabilit mitalakad, siping ning Diyos kekang anak. Ngening keti sulip ika, anting tao binyemuya, in Diyosin at banana ka, dela na ka banwang reyna. Pujan tayo, i Maria Santissima. Kapurian keka, kapurian o induming maligaya. Maria, inyang biryan mo, kinuldas yang meging tao, bantangalaning grasya mo, ay alimbawa king yato. Grasya mo alang kapara, era asulat ding poeta, enaayap se ning biyasa, uling kapilas ning banwa. Pujan tayo, i Maria Santissima. Kapurian keka, kapurian o induming maligaya. Ing labuad ning Filipinas, ing pibandyan at laganas, karing bundok ilang malat, ating ginto, ating perlas. Dapat kanyan matimbang pa, ing metong king pibandyana, yaliwa, yapinita, mapanamput ng Maria. Pujan tayo, i Maria Santissima. Kapurian keka, kapurian o induming maligaya. Nuwan nadang kalinisan mo, kapilan man sa Induko, pablasanging kabud ginu, mewili aking yubo mo. King Judea ikan rosas, king kabinyagan, ligaya, maging tala nakasana, ning melili kong kaladwa. Pujan tayo, i Maria Santissima. Kapurian keka, kapurian o induming maligaya. Tauling panalangin, Aldoldo, Reyna ning Santissimo Rosario, Santungan ning mabilog a ketawan, mapakumbabaken dururok, arap ning kekang trono, lubos manalig kintanggap kem pakalulu, grasya, kasaupan at kayampunan, eking makuyad mimpangay tuliran, nune bukod mong maragul ng kayapan ng puso mong indo, malunos kasapo, king makalagana pakasiran, king kaladwa at katawan, at king kasakitan at kalungkutan daring pabilang ataw. Induning pakalulu, Pamilatan mo para kaya kami ing kapayapan ibat king Diyos at tanggapan milasana detang grasyang makasaw king pamagsadya, pamigtangka at pamipatibe kaniting kapayapan. Reyna ning kapayapan, ipanalangin mo kami at ibiyan mo king yato, king bansami, lalo na king parokya at balenmi, ing kapayapan na pagdulapan ding sabla, ing kapayapan king katatuan, king katuliran at ing lugod ng Kristo. Amen. katataulian, Reyna ning banwa, Antining Santa Iglesia at ing metong ketawan, king pamangatuglali daking sagradong puso ng Yesus, lubos ing kapanaligan dakeya, meging tandaya para karela, king pamagwagi at pangaligtas, makanyan mo naman, ikaming magtagulalik ing keka, o Reyna indumi, bangi lugod mo at tampon, piraplanin, idatang impamagtagumpe, ning kayaryaning Diyos, at bangding sablang bansa, kimpami sa metong daking kapayapan, ibansag dakang nuan, at kambemo, ikulisak ng masikan ng alang sukat ang magnificat, niligayan, lugod at kapasalamatan king Diyos, ang nunong kenulam mo kabud manakit kanwanan at kapayapan. Amen. aduan ning balang metong ingkayadwanan na kaniting novena. Bapu Maria, mit mo kaking grasya, ingginan Diyos sa tsukeka, nuan kakarisablang babay, at nuan niya pa naman imbungan ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin kayong makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya, ingginan Diyos sa tsukeka,
nuan kakarisablang babayat, nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalam kayong makasalanan, ngayon iyan po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka, nuan kakarisablang babayat, nuan niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalam kayong makasalanan, ngayon iyan po king oras ng kamatayan mi. Amen. King lagyunig pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen.
Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, to the same Christ, our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good evening, brothers and sisters. Before we begin our Eucharistic celebration, may we remind all our Mass goers to wear your face mask properly throughout the Mass. May we request the congregation to actively participate in responses, prayers, and songs during the Mass. Thank you. Please kneel for the Oratio Imperata. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Merciful and compassionate Father, we confess our sins, and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love, and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless our efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strengthen their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever.
Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, Saint Joseph, Saint Raphael the Archangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our Mass presider is Reverend Father Justin G. Gatos. Maria, minunang
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. My dear brothers and sisters, to prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries, let us first acknowledge how valuable we are before the Lord. And for the many times that we have forgotten this truth and our value, that's why we sin. Together, I confess To Almighty God, and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do. Through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kukuyan
us pray. O God, who chose the Blessed Virgin Mary, foremost among the poor and humble, to be the mother of the Savior, grant, we pray, that following her example, we may offer you the homage of sincere faith and place in you all our hope of salvation. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. A reading from the letter of St. Paul to the Galatians. O stupid Galatians, who has bewitched you? Before your eyes, Jesus Christ was publicly portrayed as crucified. I want to learn only this from you. Did you receive the Spirit from works of the law, or from faith in what you heard? Are you so stupid? After beginning with the Spirit, are you now ending with the flesh? Did you experience so many things in vain? If indeed it was in vain. Thus, then, the one who supplies the Spirit to you and works mighty deeds among you, do you so from works of the law or from faith in what you heard? The word of the Lord. Thanks be to God. Blessed be the Lord, the God of Israel. He has come to his people. Blessed be the Lord, the God of Israel. He has come to his people. He has raised up for us a mighty Savior, born of the house of his servant David. Blessed be the Lord, the God of Israel. He has come to his people. Through his holy prophets, he promised of old that he will save us from our enemies, from the hands of all who hate us. Blessed be the Lord, the God of Israel. He has come to his people. He promised to show mercy to our fathers and to remember his holy covenant. Blessed be the Lord, the God of Israel. He has come to his people. This was the oath he swore to our father Abraham, to set us free from the hands of our enemies, free to worship him without fear, holy and righteous in his sight, all the days of our life. Blessed be the Lord, the God of Israel. He has come to his people. Open our hearts, O Lord, to listen to the words of your Son. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to St. Luke. Glory to you, O Lord. Jesus said to his disciples, "Suppose one of you has a friend
to whom he goes out at midnight and says, "Friend, lend me 3 loaves of bread, for a friend of mine has arrived at my house from a journey, and I have nothing to offer him." And he says in reply from within, "Do not bother me. The door has already been locked, and my children and I are already in bed. I cannot get up to give you anything. I tell you, if he does not get up to give him the loaves because of their friendship, he will get up to give him whatever he needs because of his persistence. And I tell you, ask and you will receive. Seek and you will find. Knock and the door will be opened for you. For everyone who asks receives, and the one who seeks finds, and to the one who knocks, the door will be opened. What father among you would hand his son a snake when he asks for a fish, or hand him a scorpion when he asks for an egg? If you then, who are wicked, know how to give good gifts to your children, how much more will the Father in heaven give the Holy Spirit to those who ask him? My dear friends, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. We continue to reflect on the Gospel according to St. Luke. Kung kahapon, nagpaturo ang mga alagad ni Jesus sa kanya kung papaano manalangin at itinuro ni Jesus sa kanila ang the Lord's Prayer o ang Our Father. Ngayon naman, narinig natin sa Ebanghelyo ang pagpapalalim ng panalangin. Naalala ko po yung isang kwento, meron daw pong isang pari na meron siyang pupuntahan sa isang lugar pero wala siyang makitang bakanting parking. Lahat ng parking lot puno na. So wala siyang choice kundi mag-park doon sa no parking zone. At bago siya umalis at iniwan yung kanyang sasakyan, nag-iwan siya ng stick it or yung note no, sa kanyang windshield at sinabi niya, "Dear traffic enforcer, pari po ako. Sana po wag niyo po akong tiketan kasi wala talaga akong mapagparkingan. Remember, forgive us our trespasses," sabi niya. So umalis na yung pari. At pagkailan ng ilang oras, pagkabalik niya, nakita niya dun sa windshield niya, merong reply. Meron din nakaipit. So anong ginawa niya? Kinuha niya at binasa niya ito at nag-reply yung traffic enforcer. Anong sabi niya? "Among, siklod ko po. Pasensya na po kayo. Kailangan kong gawin ng trabaho ko at bibigyan ko kayo ng ticket. Father, also remember, do not lead us into temptation," sabi niya. Pero hindi pa doon nagtatapos. Nahawak ng pari, meron pa yatang nakasulat sa likod. Pagkabasa niya doon sa likod ng note, anong nakalagay? "Pero Father, alam mo naman, kung iipitan mo ito kahit magkano lang, baka babawiin ko yung ticket mo. Remember din, Father, give us this day our daily bread," sabi niya, no? Naalala ko po itong kwento na ito kasi magandang bisitahin po natin ngayong araw na ito sa ating pagninilay. Paano ba tayo nananalangin? Whenever we pray the Our Father, the Lord's Prayer, paano nga ba tayo nananalangin? Oftentimes, pagka dinadasal lang natin ito, minsan mabilisan. Minsan, ito po yung go-to prayer natin pagka impromptu na imbitahan kang magdasal sa gitna ng isang pagpupulong. Many spiritual writers would often tell us that the manner we pray shows our relationship with God. Kung papaano daw po tayo magdasal at manalangin, kung papaano tayo lumapit at tumawag sa Diyos, yun po ay sumasalamin ng ating relasyon sa Diyos. Kumusta po ba ang ating relasyon sa ating Panginoon? Minsan ang ating relasyon sa Diyos ay parang master-servant. Kung saan tayong servant ay kailangan lang natin i-please itong master. Ay, magdarasal ako kasi Sunday, kasi day of obligation. Ay, magdarasal ako kasi para hindi ako mapagalitan ng Diyos at hindi siya lumayo sa akin. Sometimes we pray just to please God. Minsan din naman,
kung ang relasyon natin sa Diyos ay parang yung dun sa ating anecdote, police and criminal. Ay magdarasal ako kasi ako'y makasalanan para patawarin ako ng Diyos. Ay magdarasal ako para kahit papano mabawasan yung aking mga kasalanan para hindi ako mapunta ng impyerno. My dear brothers and sisters, if this is our disposition whenever we pray, yung bang we pray out of compliance or we pray out of fear of hell, madalas hindi natin nakikitang gumagalaw ang Diyos sa ating buhay. Paalala ng ating mabuting balita ngayon na meron tayong Diyos na hindi lamang isang ama, kundi isa rin siyang kaibigan. Eya mo po kabudtatang, nunemetong yan namang kakaluguran. Minsan tayo, malayo tayo sa ating mga tatay. Hindi natin masisi kasi kung minsan yung mga tatay natin very busy, kung minsan walang masyadong panahon sa atin, unlike sa ating mga nanay. Kaya nga minsan ang relasyon natin sa Diyos bilang tatay parang malayo. Pero paalala ng Diyos ngayon, hindi lamang siya isang tatay, kundi isa siyang kaibigan. Ang Diyos hindi siya isang absentee father, isa siyang ama at kaibigan na malapit sa atin. Hindi po siya malayo. One of the things that our Archbishop would always remind us na isang tanda ng ating malalim na relasyon sa Diyos kapag ka sa ating panalangin ay kaya natin siyang biruin. Di po ba sinasabi nila, yung tunay na kaibigan, kapag ka daw nadapa ka, hindi yung agad-agad, ay kumusta ka na? Hindi daw siya agad ganun. Minsan tatawanan ka muna niya bago kanya tulungan, di po ba? Tayo sa ating panalangin, kaya po ba nating biruin ang Diyos? Kaya ba natin siyang tanungin paminsan-minsan? At kaya ba nating buksan sa Kanya ang ating tunay na nararamdaman? Not out of fear, not out of compliance, kundi dahil nagtitiwala tayo sa Kanya na pakikinggan at sasagutin niya ang ating mga panalangin. Isa po sa mga aking directee sa seminaryo, shinare niya sa akin, lalabas na ako sa seminaryo. Total, ikaw naman tumawag sa akin, sabi niya daw. At pagkatapos, nung pagkapasok niya doon, tuloy-tuloy lang ang kanyang pagsagot. And in fact, nakakuha pa siya ng very good kay among na strikto. No? At sabi niya daw pagkalabas niya at nagdasal siya sa chapel, Lord, talagang ayaw mo pa talaga akong palabasin, ano? Sabi niya. Kapag po kaya na nating biruin ng Diyos sa ating panalangin, kapag ka once in a while kaya natin siyang sabihan ng ating mga problema, kahit nagalit tayo, hindi lamang pagka masaya tayo at nagpapasalamat tayo, doon ang patunay na malalim na ang ating relasyon sa Diyos. At yun po ang gusto ng Diyos sa atin. Sa Kanya tayo lagi lumapit, sa Kanya tayo lagi magsumbong sa kahit na anuman, sa gitna man ng kaginhawaan o ng kahirapan. When we are able to pray and relish the Our Father, like a friend and like a child, mas nararamdaman natin na kumikilos ang Diyos sa ating buhay. Ito po ay kailangan ng kabukasan ng ating sarili, na ang Diyos hindi siya isang malayong Diyos, hindi siya isang master na sobrang layo, kundi isa siyang mapagmahal na ama at kaibigan. At kapag ka nakikita natin to, nakikita rin natin na hindi lang tayo ang kanyang anak at kaibigan. Nakikita din natin na kahit ang ating kapwa, anak din niya at kaibigan. And then, we can begin to pray for others as well. Ito po yung paalala ng tema natin ngayong araw sa ating nobenaryo. Sabi, opening the doors that leads to building bridges, closing the gap, and promoting equality. Kapag kabukas tayo sa Diyos, nakikita natin siya bilang ating Ama, makikita din natin na ang ating kapwa, kahit na yan man ay ang iyong kaaway, kahit na yan man kapitbahay mo na nagmarites sa iyo, o ang iyong katrabaho na hindi kayo magkasundo, yan ay kapatid mo pa rin. Magiging bukas ka sa isa't isa dahil sa kabukasan mo at sa pagmamahal sa atin ng ating Ama.
Do not worry, my dear brothers and sisters, kung nandun pa rin tayo sa stage na minsan para tayong natatakot sa Diyos. Na kung minsan nagdarasal tayo out of fear of hell, because we have an understanding Father and friend, which is God. Huwag kayong mag-alala dahil naiintindihan niya tayo at lagi siyang naghihintay para lumapit tayo sa Kanya. At lagi sana nating alalahanin ang paalala sa atin ng ating Ebanghelyo, that we have a God who is also our Father and our friend, who will love, welcome, understand, and trust us even to the very end. Amen. Please stand. Christ makes a promise, ask and it will be given to you. Let us come to our Heavenly Father with trust and confidence as we all pray. Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. That as a church we may be committed to a sincere and deep life of prayer, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That active people may learn to integrate prayer in their work, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That we may be persistent in prayer, no matter how discouraged we may be by life misfortunes, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That the sick may unite their prayers and sacrifices with Christ's sufferings, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That the faithful departed may be raised up with Christ, let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. In silence, let us pray for our own intentions. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Almighty God, you are generous beyond our imagination and in ways we do not understand. Hear the prayers we make through Christ our Lord. Amen.
Pray, my dear brothers and sisters, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Accept, O Lord, these offerings, and by your power, change them into the sacrament of salvation, in which, fulfilling the sacrifices of the fathers, is offered the true Lamb, Jesus Christ, your Son, born of the ever-Virgin Mary, in a way beyond all telling, who lives and reigns forever and ever. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God, and to proclaim your greatness with due praise as we honor the Blessed Virgin Mary. Receiving your word in her immaculate heart, she was found worthy to conceive him in her virgin's womb, and giving birth to the Creator, she nurtured the beginnings of the Church. Standing beside the cross, she received the testament of divine love and took to herself as sons and daughters all those who by the death of Christ are born to heavenly life. As the apostles awaited the Spirit you had promised, she joined her supplication to the prayers of the disciples, and so became the pattern of the Church at prayer. Raised to the glory of heaven, she accompanies your pilgrim church with a mother's love and watches in kindness over the church's homeward steps until the Lord's day shall come in glorious splendor. And so, with all the angels and saints, we praise you, as without end we acclaim. You are indeed holy, O Lord, and all you have created rightly gives you praise. For through your Son, our Lord Jesus Christ, by the power and working of the Holy Spirit, you give life to all things and make them holy, and you never cease to gather a people to yourself, so that from the rising of the sun to its setting, a pure sacrifice may be offered to your name. Therefore, O Lord, we humbly implore you, by the same Spirit, graciously make holy these gifts we have brought to you for consecration, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ, at whose command we celebrate these mysteries. For on the night he was betrayed, he took the bread, giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving you thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood,
the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me. The mystery of faith. Therefore, O Lord, as we celebrate the memorial of the saving passion of your Son, His wondrous resurrection and ascension into heaven, and as we look forward to His second coming, we offer you in thanksgiving this holy and living sacrifice. Look, we pray, upon the oblation of your church, and recognizing the sacrificial victim by whose death you will to reconcile us to yourself. Grant that we, who are nourished by the body and blood of your Son and filled with His Holy Spirit, may become one body, one spirit in Christ. May He make of us an eternal offering to you, so that we may obtain an inheritance with your elect, especially with the most blessed Virgin Mary, Mother of God, with blessed Joseph, her spouse, with your blessed apostles and glorious martyrs, with Saint Dominic and Saint Pius V, with all the saints, on whose constant intercession in your presence we rely for unfailing help. May this sacrifice of our reconciliation, we pray, O Lord, advance the peace and salvation of all the world. Be pleased to confirm in faith and charity your pilgrim church on earth, with your servant Francis, our Pope, Florentino and Paciano, our bishops, the order of bishops, all the clergy, especially Nolasco, Jasper, Mark Anthony, Justin, and the entire people you have gained for your own. Listen graciously to the prayers of this family whom you have summoned before you. In your compassion, O merciful Father, gather to yourself all your children scattered throughout the world. To our departed brothers and sisters and to all who are pleasing to you at their passing from this life, give kind admittance to your kingdom. There we hope to enjoy forever the vision of your glory, through Christ our Lord, through whom you bestow on the world all that is good. Through Him and with Him and in Him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever.
At the Savior's command and formed by divine teaching, we dare to say, Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Peace be with you po. Peace be with you. Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. The body of Christ. Amen.
A gentle reminder for orderly reception of Holy Communion. Please remain on your place and wait for the priest or EMDC to approach you. Those who will receive the Holy Communion, please remain standing with your hands extended together. Those who will not receive the Holy Communion, you may be seated or kneel in prayer. The priest already had said the body of Christ, and we have already responded, Amen. So there is no need for any word when the priest or EMDC approaches you. Thank you.
Please stand. Let us pray. Refreshed, Lord God, by this life-giving sacrament, we call out to you and pray that as we see in Christ, born of the Virgin, the promise to Israel fulfilled, so in His second coming, we may attain the joyful fulfillment of all our hope. Through Christ our Lord. Amen. Siklod tamo po, bahang pangadyan, ing pamagtagulaling king Indu ning Santo Rosario, La Naval de Angeles. Reyna ning Santo Rosario, ing kya kaming Indu ning La Naval de Angeles. Dururup kami ngeni bilang metong amemalen, magsaya king labanan, adelanan at penyambutan. Metong apangakong binye at metupad. Metong apanahon na milabas at anggangeni, mabye king pilubluban mi. Lugod at inggap mi at ablasanan. Ing patulunan yung inyawad mi at pasalamatan. Ingapong ginong pupuryan mi, ingapong ginong sasamban mi. Malming Indu, kabang ding labi mi, mamapselang maneneng pangadi, dinggamat mi tatalan karing butil ning rosaryo, ding kya kaming tud makasiklod, ding matami makatangad lakya ka, ikami po maniga po kaming miyuman king kya kayong pakalulu, kya kayong kalam, kya kayong lugod. O Indu ning kapayapan, ipanganak me ing Ginu kareng puso mi, ipanganak me ing kapayapan king yato, ipanganak me ing verbong mamiya kapaldanan king ganaganang kasakitan, magwagi king kasalanan kapamilatan ing lugod, manyambut king kamatayan, at magdalang biye alanganga kya kami. At kalupa na nitang minsan, may milatan ka, para king pamagwagi ning kasalpantayanan kareting Islami, panalangin mo kami, ngening oras po ngayni, king kya kaming pamakipagkal, para kareng katutuan at hustisya, para king pangalaganap ning kapayapan at lugod kang Kristo. O Rey nami, Indu ning Balen Angeles at bangsang Pilipinas, king kya kayong malugod-agamat, dadalan niya Jesus, ing kya kaming Diyos, ing kya kaming Ari, ing kya kaming talapangabos. Dadalan niya para kya kami yang samban at pagsilbian, para luguran at pauli na, akit ming kya kaming pangakabos. O Indu at Rey nami, agyaman po at mangalatila dening puso mi, maragul naman po ing kya kaming lugod kya kayo. Anya-anyawaran mi po ing datang kayo at makisahot kya kami. Kaya bening pakamalan yung anak, para bendisyonan ning kya kayong mayubong pangatyo, para lamnan nyo kami at panatilyan king kya kayong lugod at lingap, a fiat at magnificat king ngapong Gino, para ikayo po dalan nyo kami king alang kapupusan nung kaninong lagyo ngening kami mamaos at misasanmetong. Amen. Salve Regina,
Pray for us, O Holy Mother of God. that we be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Almighty, everlasting God, who by the cooperation of the Holy Spirit didst prepare the body and soul of the glorious Virgin Mother Mary to become a worthy dwelling place for thy Son, grant that we who rejoice in her commemoration may by her loving intercession be delivered from present evils and from the everlasting death. Amen. Please be seated for a while. Paalala lang po mga schedule natin. Bukas, First Friday, 6:30 ng umaga ang misa natin para First Friday. At yung hapon, pareho din po, 5:30, Novena Prayers and Rosary. 6 p.m. ang ating 8th Novena. Yan po ang schedule natin. Sabado, pareho din po, 6:30 a.m. regular Mass. 6 p.m. last day ng Novena. Sabado po yan. At sa mismong piyesta natin, sa linggo, piyesta ng Santo Rosario, La Naval de Angeles, 10 ang ating misa. Mag-uumpisa ng alas 5 ng umaga. Every 1 hour and 30 minutes na po noon, 6:30, 8 o'clock, 9:30, at saka 11 a.m. po yan. p.m., 2 o'clock, 3:30, 5 o'clock, at pagkatapos ng 5 o'clock Mass, ang prosesyon ng La Naval. Meron pa po tayong misa ng 6:30 at saka 8 p.m. Yan po ang mga masses natin sa Sunday. Yung mga members ng Fiesta Committee, kunin nyo yung t-shirt ninyo kay Andrew. Nasaan si Andrew? Kunin nyo Sunday ng umaga. Fiesta Committee. May pinaprint po si Apong Noli ng t-shirt para sa Fiesta Committee. Isusuot daw sa fiesta. Kapag hindi nyo sinuot yan, sisingilin ko kayo sa printing. Pwede nyo pong isuot sa Sunday Fiesta yung t-shirt na pinaprint natin. Yung Synodal Church, at saka yung patron natin, siyempre, si Mama Mary. Finally, salamat, Apong Justin. Si Apong Justin po ay kasalukuyang Assistant Director ng SACOP, Social Action Center of Pampanga. Yan ang ibig sabihin ng SACOP. At siya rin ang namamahala sa Blessed Sacrament Chapel. Meron po tayong tinatawag na perpetual adoration po yan. Paglampas mo doon sa traffic light ng Sakop o ng Calcutta, bandang kaliwa, siya po ang namamahala doon. Perpetual Adoration Chapel ng Archdiocese. Tinatawag nating CHE o Chapel of the Holy Eucharist. Maraming salamat po, Apong Justin, sa ngalan ni Apong Noli, Apong Jasper, at Apong Mark Anthony. Palakpakan natin si Among. So bago ko po ibigay ang huling pagbabasbas, gayon din po, maraming salamat po sa inyong lahat, mga parokyanos ng Holy Rosary Parish, Angeles City,
At syempre po sa pamumuno ng ating mga minamahal na pari dito, si Among Noli, si Among Makmak, ang aking batchmate na si Among Jasper, at syempre si Among Meg, ang nagkipag-concelebrate sa atin ngayon, sa pag-imbita sa akin na magmisa ngayon dito. Alam niyo po ba, very short, naging bahagi rin po ng aking bukasyon ang Holy Rosary, dahil kapag ka po walang misa doon at dahil lumaki po ako sa Angeles, dito po ako laging pumupunta at nananalangin. So muli po, patuloy niyo po kaming ipagdasal, lalong-lalo na po kaming mga bagong pare, upang mas lalo naming mapalalim ang aming pakikipagkaibigan sa ating tatay at kaibigan. At nang sa gayon, magsama-sama tayong maglakbay patungo sa kabanalan. Muli po, maraming salamat po sa inyo. Please stand. The Lord be with you. And with your spirit. Please bow down your heads and pray for God's blessings. May God, who through the childbearing of the Blessed Virgin Mary, willed in His great kindness to redeem the human race, be pleased to enrich you with His blessing. Amen. May you know always and everywhere the protection of her, through whom you have been found worthy to receive the author of life. Amen. May you, who have devoutly gathered to celebrate this memorial of Our Lady, carry away with you the gifts of spiritual joys and heavenly rewards. Amen. And may the blessing of the Almighty and loving God, the Father, the Son, and of the Holy Spirit come down on you and remain with you forever. Amen. The Mass has been offered. Go now in peace, glorifying the Lord by your life. Thanks be to God. Sin pecado